Yabon na mga idol. What? Manihapon, manihapon. Kumana na hapon mga kaidol, matik ra mga kaidol, matik ra. Relax mga kaidol, relax kayo nga kung bakit na po mga kaidol. Sa una mga idol, pag Domingo, kay tagay ko alam mga kaidol, kay tagay. Kay feel daw, relax. Unsa naman ninon pag relax pagkaugma di naman ninon makaduti tagduha ka daw di makadrive. So mo ni ka dugay mga idol, nasakpan na gid akong sekreto. Pero ang pinakahugot sa tanan mga idol, ako gipangayo gid sa Ginoo nga landagan niya sa mga mga idol. So wala na gid tayo tagay ron mga idol, mo ni update ka mga idol. Domingo October 27 mga kaidol, October 27 mga alas 7 Search boy. ay mga kaidol, relax sa mapangandaman ng trabaho mga kaidol ba, di lalim mga kaidol wara-wara sa kalsada mga kaidol, may kulang tulog, walang kung driver ba pinanan pakandaman nga natong saktong kusog mga kaidol. Kay di sa balalim mga kaidol, kinabuhi ba yan na nakasakay sa mga kaidol na kinahanglan ampingan ni muna kay na mga pamilya na buwan mahal na pulat mga kaidol na kinahanglan ang driver mga kaidol saktog tulog, saktog kondisyon ng lawas mga kaidol. Dili kay asa lang pag-ingon, happy kung talang oras na kapakuway kadlaw na pagkabuntag drive mga kaidol. So was tamang paminsan ng driver mga kaidol, was tamang paminsan, was tamang kondisyon mga kaidol, delikado mga kaidol. Pasayro, kinabuhi ba yan mga kaidol imong gidala, kinahanglan pagkamdaman gila ni mong saktong ang pahuway. Salamat ito sino mga kaidol nga ilandagan niya ito panahon na ba. Ano niya akong alaga mga kaidol. Luoy ni mga kaidol. Di pa ni mulakaw sa banig, di pa ni mulakaw baga mangkamang pa sa banig. Ang inahanan niya itong Manila ng baho. Wa nang bumalik. Naanapoy pamilya dito. Pero siguro ang Ginoo nakaplano na yun, buutan ko ng Ginoo mga idol. Galing ituyo sa Ginoo mga kaidol kay parang anak ko'y alagaan mga kaidol kay mo po ni dahilan mga kaidol nung nakaundang ko sa bisyo mga kaidol tungod ang munta kay luwi kayo paim na akong tubig wala na ikapalitukan mga kaidol gikan ta inuman mga kaidol pag uli na ako tulog ng milargo luwi yung bata paim na akong tubig mulagi kumot akong kasing mga kaidol anak ko sa idol mga kaidol. Sige lang nung kung bawi na siyang kung muna yung mga kaidol. Aning kamot ko para mataputaran ako kang inahangan ng bata mga kaidol. Guwapo rin mga kaidol, guwapo. Patit kanton na yung sudan mga kaidol, patit kanton. Pero kung mga makadayo ko mga kaidol, si Kintoy padala ni, si Kintoy. Butan yun ang Ginoo mga kaidol. Kay nakaplano gud ang Ginoo mga kaidol. Ano
Budwa mo balik ang inahan mga kaidol para maako yung bata. O inasahan ako mga kaidol na mga team malaga na ako pag matanda na ako mga kaidol. Pero ang lahat mga kaidol, ako nang iikot sa Ginoo mga kaidol. Na may mga timan sa ako mga kaidol, wala. Okay lang, importante mga kaidol. Kahimot ang maayos sa ito sikata mga kaidol. Una ang tanang mga kaidol, ako nang surrender sa Ginoo mga kaidol. E di na ito mahibawaan ng mga bata karon. Di na ito matagan. Di tanan bata nga makatabang sa imo panahon nga nana ka sa kalistanan. Ay ubang mga bata maghatag lang problema, magadoy-adoy, wali hubog, mao yan masipyat lang butang sa imong pitaka, kuwaon na kayo nang ipabulo ng sabo o kalit nag corridor. Manang di tanan bata mga kaidol nga makasalig jud ka nga alagaan ka pagtanda mga kaidol. Walang importante sa mga kaidol. Pagka Domingo musimba ko na akong ipakita sa Ginoo unsa kahugot ang akong tutusaya nya likay po sa lima yung mga buhat mga kaidol para dunggon sa Ginoo ang akong pangayo mga kaidol. Mga sekreto mga kaidol hangyo ko sa Ginoo taga healthy ka panglawas nga dili unsa ko mag-antos di ko na taga problema ana ra mga kaidol. Usa sa inspirasyon ako mga kaidol sa akong pagpaningkamot mga kaidol. Nga akong bata mga kaidol, grade 1 pa lang, buwag namin sa akong asawa mga kaidol. Unya, pag nakaw nila sa mga kaidol, grade 1 pang bata, uli sa dito sa ila. So, akong gato mga kaidol, unsa, kigwalay ko rin siya, dili naman daw, walang buhay-buhay na lang ko ako doon mga kaidol. Nyawa na po kumagtikuan dito kay na naman po siya ka-partner sa yung kinabuhi. Walang ego na lang ko sa pagdangoy-ngoy mga kaidol. Sabi sakit na mga kaidol. Why are you crying? Minahal na buhi, mahabi-agbay sila. Sakit kaya mga kaidol. Pero ang tanan akong pangayo sa Ginoo mga kaidol. Pangayon ako sa Ginoo nga makaya unta ako ning tanan mga kaidol. Makalimutan unta ako mga kaidol. Manang butan gyud ang Ginoo mga kaidol para naka-recover ta mga kaidol. Importante nga wata makahimog. Dili kita mahimog kalaot mga kaidol. So mo ni ang atong update karon mga kaidol, Domingo karon October 27 mga kaidol. City Media. Mo ang sitwasyon ng mga kaidol. Ay na sa mga kaidol, suportahan lang niyo ako YouTube channel mga kaidol. Lagi undaw subaybayan niyo ako YouTube channel para makasahod ko sa YouTube mga kaidol. Ngayon gusto makatigom ko lagi kay para pag college ani ba nga mapa-eskwela unta na ko ni sa mga gwapo nga course ba nga marine. Kaya mga idol ako lang kita mga idol ni kaya kay tutubra sa pagkaon mga idol tutubra may sobra gamay bayad tubig kuryente. Unang ning kamot tayo mga idol makasweldo ko sa YouTube ba. Ay para makakalampos ka og college ng bata. Loko yung bata ka idol. Buta na mga ka-idol, gwapo kayo mga idol. Hulog ng langit mga ka-idol, hulog ng langit. So, mahal ka mga ka-idol. Ano na itong update ka mga ka-idol? October 27, Domingo. Ano na update ka mga ka-idol? Ano na itagay mga ka-idol? Pangandaman na ito atong trabaho pagkaugma kinabuhi na bandala na ito sakay sa ato ay mga isa-isa pamilya nagmahala na mga kaidol
Unang alagaan nga nato sa ito mga kaidol. Unang ano, relax mga kaidol. Di panundog sa una mga kaidol na ka-drive alas 3, nakada alas 4, pag-drive kurog-kurog ang mga siko, way kondisyon. Muna siyo katambling sa mga kaidol, wapay disiplinado ang kagalingon ba. Siyo katambling. Na, di pa ko tugkuan sa Ginoo sa una. Mga grabe mga disgrasya, daghan kayo mga disgrasya mga kaidol. Disgrasya ko bata, lusot dito sila ng mga kaidol. Kabayad ang tagiya. Kabangga maguhubog. Kamang-kamang ng hubog dito, may kanina mga para mga kaidol. Kunya, di apod sikalo mga kaidol, di sikalo ng area, kaduha ko na disgrasya mga kaidol. Pilimiro mga kaidol, nasugatan ko samaw suga. So ako namang gibana-bana na ako nga maayo din kalsada. Ako lang gibana-bana. Kasi sige mo agi-agi. Ako lang tag na ba nga way kuan ni maayo dalan. Nya diha man lagi buhusan mo dito balas mga kaidol. Gibuhusag balas. Kunya wa man ako makita kay samaw kasugat ng samaw. Naigo akong side wheel mga kaidol, tumbling ana mga kaidol. Kunya ang akong karga kay 6, nagapiki-paki ang ulo mga kaidol. Pagkaupat yung tumbling. Kunya, mga po ng isa mga kaidol, diya po tikalo. Hinahinay ko na sa lugar. Mo lagi nakita naglikay-likay. Basta tuyuan ta, basta oras na gud nato. Wag ta bisag nato sa mga lugar. Kalit man ni bangga ni sugat sa ako mga kaidol lang tricycle driver mga idol, pareha na ako ba tricycle. Nisugat din sa ako. Igo dito sa akong kuan. Mang abanding nga ligid pasat ti ugbong mga idol. Pako gawong ulo din mga kaidol, ago ko. Kay di ay na siya gilikayan nga iro mga kaidol. So mga daghan kayo mga kuan mga idol, daghan bangga o bajiro. Basta kanang wapay disiplina ang kaugalingon sige pagpagpakasala. O wapay disiplina sa kaugalingon, way relax nya wapay na kay lagi no mo nang grabe mga disgrasya mga kaidol, mga gubot, mga gusot sa kinabuhi mga kaidol. Pero karon mga kaidol naliwanagan na po no mga kaidol, nakailan ako Ginoo. Isinto na ako Ginoo sa akong dughan mga kaidol. Diyan na ako nakita mga kaidol na okay good ang buhay mga kaidol. Napay pagtuo sa Ginoo mga kaidol. Isinto na itong Ginoo sa itong dughan mga kaidol. Kaluoy sa Ginoo mga kaidol, no accident na mga kaidol. Pasalamat din sa Ginoo mga kaidol na medyo naayo-ayo ng dagan sa atong paningabuhi ko rin mga kaidol. O maro to mga kaidol. Bye-bye. Ayaw mga kaidol. Pinauton ta subaybayan unta niya ako YouTube channel mga kaidol. Kaya para makasahod ko ba? Makapa-eskwela na ko ni kalit mga kaidol. Duwa benta mga kaidol. So wala mga kaidol. Bye-bye. Ang Ginoo mag-auban unta ka natong tanan mga kaidol. God bless. Love you all.